Hello everyone! Kamusta po kayo? Ngayong araw po, isi-share ko sa inyo kung paano natin activate yung ating mga Office 365 account or DepEd email account. At saka yung ating local Walnut G Suite for Education and Office 365 account also. At kung paano po natin ma-activate yung ating DepEd Commons account at mai-download yung mobile app ng DepEd. Okay po? So, una-una, dapat alam natin kung saan tayo magre-request ng ating mga accounts. So, mayroon tayong link sa ating website. Okay po? So, sa inyong browser, i-type nyo lang po yung ating school website, walnuths.com. Okay? So, ito po yung ating local website. Functional na po ito. And then dito po sa lower portion, nakita nyo po yung DepEd O365 account request and reset form. Ito po yung ating i-click para makapag-request pa tayo ng ating account kung wala pa tayong mga accounts or makapagpa-reset ng ating password kung sakaling nakalimutan natin ito. So, i-click natin ito, yung link, at mag-redirect po siya doon sa website ng Division Office. Ito po yan. Okay? So, fill out natin yung form. School ID natin, 305441. And then, your first name, last name, extension name, plantilla position, yan po yung teacher 1, teacher 2, 3, MT1, MT2, or it's 3 or it's 6. And then our DepEd Gmail, yun po yung sa dulo yung may @deped.gov.ph. Ayan. What if kung wala pa? So gamitin po natin yung ating local DepEd account, or rather, yung ating local Gmail account. Okay po? And then, click create. So, click create po tayo dyan and then click submit. Okay? So, yan na po yung gagawin ninyo para makapag-request po ng inyong Office 365 account. Okay po? So, once na kompleto na po at na-submit, hintayin natin sa ating email address, ando doon po sa inbox, kung kailan po nila maibigay sa atin yung ating account. Usually, mga 1 or 2 days na naman po yan. Siguro mahaba na yung 3 days, no? So, automatically magkakaroon na kayo ng account. Now, what if ang kailangan naman natin ay yung DepEd email address. So, kung wala pa tayo noon, lalo sa mga bago natin kasamahan, click po ninyo yung DepEd email request and reset form again. Fill out the form. Kung anong ginawa natin kanina sa una, yun din yung gagawin natin dito. And then click submit para matanggap po siya ng ating ICT personnel sa Division Office. Okay po? And then, once you're done with that, so let's try again. Sa atin namang local na mga accounts, like we have G Suite for Education. So, kung gusto niyo pong makakuha ng account ng school, i-click po natin yung link. So, kung mayroon na po kayo last year at nakalimutan po ang password, click reset lang din po dito. Okay, so ito po yung ating form para makapag-create ng account or makapagpa-reset din po ng ating previous na account na nakalimutan yung password. So, sample po tayo. Type nyo lang yung inyong surname. Yan, Penrena, Jose, Bayo Jr. And then, kung anong need ko, kung create or reset. So, let's say I'll try create. So, click next. And then, tatanungin tayo kung anong position natin or katayuan sa school, teacher ba, student or staff. So, I am a teacher, so then click next. And then, anong department tayo? So, let's say okay, senior high school. Then, click next. And then, click submit. So, yun lang po yun. Now, i-try natin sa other options. So, let's say I am a student. Click next. And then, anong grade level po? Is a grade 7, then click next,
And then, anong section? Ayan po. So, from ABCD down to ST filter. Pero, of course, baka may changes dito. Itong paparating na school year sa mga sections natin. Anyway, madali naman siyang i-edit. Ano? So, basta for the meantime, yun po yung option natin. Let's say, ibang section naman. So, let's say, sa grade 8 naman tayo pupunta. Okay, so din po yung mga sections natin sa grade 8. Ayan. Kompleto po yan. So, grade 9, ganun din. Click next, and then choose the section. Andyan po lahat yon. And then, let's say sa grade 10, click next, choose the section. Okay, kompleto naman. Then grade 11, then choose the section. Yan po lahat ng sections natin sa grade 11. And then, let's say, sa last section natin is grade 12. And choose. Ito po yung mga sections sa grade 12. And we have last one option. Our non-graded LSEN or SPED. Yan. So, yes lang. And then, pag nag-click ng yes, submit na siya. Okay. So, ganun lang po kadali, ano? So, kung halimbawa, member naman ng ating staff sa school, so, click next. Then, option, ano ba siya? Admin staff o utility or maintenance. So, click submit. So, ganun lang po kasimple. Okay. So, ano pang other options natin? Balik tayo sa website. So, balik sa balnateaches.com. Okay. So, pag O365 naman ang ating kailangan, ito rin po ang ating pipindutin. So, Valnat O365. So, same lang din yung procedure, yung ginawa natin kanina sa taas. O, the other option in G Suite for Education. Fill out the form, and then sa dulo po ay click next. So, same lang din ang option natin doon kung ano yung kailangan natin. So, let's say create, click next. Okay, so kailangan i-fill out ang form para mag-continue po siya. No? So, same process. Madali lang po yan. Okay, ano po ang gagawin natin? Let's say may account na tayo sa O365. Okay, so we have to activate it in the commons.deped.gov.ph na website. So, ito po yan. Okay, so tandaan po natin commons.deped.gov.ph. So, nakasign na ko rito. Nakita nyo po, may NCR2. Jose.pedrena at ncr2.deped.gov.ph. Ito ba kung laging tatandaan natin yung may NCR2? So, pag meron po siya NCR2, ito po ay account ng O365. Pag ordinary Gmail po yan, pero dependent siya, wala po NCR2. So, diretso po yan, our first name, dot surname, at sign, and then deped.gov.ph. Okay po? So, gagamitin po natin yon sa Google. Ito pa ginagamit natin sa Office 365. So, sign out ko po muna or log out para makita nyo po pag sa sign in natin, no? So, commons.deped.gov.ph, type po natin yan sa browser, then click sign in or log in. And then dito po makita natin kung ano ang ating level, kung student ba siya or teacher, uploader or approver. So tayo po ay log in as teacher or teaching or non-teaching personnel. So click po natin ito. Ayan, naka-save na kasi yung aking email address and password. So sa inyo po itatype nyo lang dyan yung email ninyo na galing na sa Division Office with NCR2. Okay po? And click login. Ayan. So, dito po papasok yon. Now, once your account is activated already in DepEd Commons, then you can start downloading your app. Dito po tayo sa cellphone.
Okay. Ano pong gagawin natin? Mag-click po ako, magkoconnect ako sa cellphone. Okay. Start mirroring. Ayan. So, nakikita niyo po yung aking cellphone ngayon sa inyong screen. So, paano ginawa yan? Meron po akong application dito na mobile to PC. Ito po yon. Para makita niyo po yung inyong cellphone sa inyong laptop. And then, kukunin niyo po dyan yung kanyang IP address. Yan po. URL, it's TCP 192.168.1.9:8080. And then, start mirroring para makita niyo po ang inyong cellphone. Of course, connect po kayo sa the same Wi-Fi connection. Kung sa bahay ninyo, so dapat same Wi-Fi connection po ang inyong pagkukunikan para magkita po yung dalawa. Okay. So, punta na ako sa application. So, pupunta ako sa Play Store. Ano bang kailangan ko doon? Balikan natin. Anong kailangan natin? Yung DepEd Mobile Application. So, iti-type ko dito, DepEd Mobile Application. Meron na po siya dyan. Dahil naka-download na po ako ng mobile app, ito po yung kanyang itsura pagka siya ay bubuksan. Ayan po. Yan po yung account. Ayan. Ito ba yung mga memoranda ng ating central office? So, pwede nyo pong buksan yan. Okay, so forth and so on. So, pwede nyo pong sundan. Once na mayroon na kayong app, pwede nyo pong i-navigate lahat yan. Okay po? So, ganoon siya kasimple. Now, subukan ko muna siyang i-delete, para masundan nyo. Kunwari lang, tanggalin ko yung mobile app na to. So, yung DepEd Mobile. Ayan. So, wala na siya ngayon. Uninstall na siya. So, babalik ako sa Play Store. Ngayon, ang option natin dito is to download DepEd Mobile App. Ayan po. So, kita nyo sa screen, install. So, DepEd Mobile, Department of Education, and click install. Yan, minsan, hindi ma-install yung mga applications natin. So, check nyo po yung inyong account. So, may settings kasi tayo. And go to your settings. And then, click nyo po kung na-sign up po ba yung inyong Google account doon. So, mag-sign up kayo ng isang Google account. Usually, sign up nyo po yung inyong DepEd Gmail para makapag-sign in kayo. Okay? So, ito na po siya. So, anong gagawin ko? We have two options. Sign in. So, sign in with DepEd Commons po ang aking gagawin. So, lalabas po dyan, commons.deped.ph. Ayan. So, ito po yung aking mga accounts. So, naka-save na po siya dyan automatic. Kung wala pa, so, ito-type nyo po yung inyong O365 account na activated din po sa DepEd Commons. And of course, your password. At huwag niyo pong kalimutan, once na ibigay na yung password ninyo, papalitan niyo yung password na yon na binigay na default ng Division Office at isulat ninyo yung inyong password para hindi niyo siya makakalimutan. Or, pag naisulat na picturean agad, tapos gawa kayo ng folder at ilagay nyo doon sa inyong folder sa cellphone yung mga passwords na kinakailangan ninyo. Okay, ang click sign in. Yan po. So, agree. Yan na po. So, bumalik tayo dito sa menu kanina noong unang pinakita ko sa inyo. Okay po? So, ganun lang siya kadali,
So, balikan natin. Ano po yung susi natin kanina para makakuha ng application na to na required din sa atin na dapat meron tayo nito. So, binuksan ko yung website ng valnatteaches.com. Ito po yun. Tapos, sa baba po noon, andun po yung option ng O365 ng DepEd at nag-request po tayo doon kung wala pa tayong account or nagpa-reset ng password. So, yun po yun. Yun lang yung pinakang susi natin para makakuha tayo ng DepEd Mobile App. Okay po? So, if you have more questions, okay naman po ako pag PNM ninyo pagka may konting, halimbawa, need pa natin na maintindihan, no? Kasi nakalimutan yung explanation. At dito po sa website po natin, singit ko na rin lang, ito po yung option natin para mag-enroll yung mga bata. So, junior high school and senior high school, isang click lang po sila dito. Okay? At dyan din po yung announcements natin. So, ito po yung latest natin, yung Regional Best Implementer ni Sir Glenn. Okay? I-click ko po yung Banlat Enrollment na high school. Junior high po ito. So, pag-click natin dyan, pupunta po siya sa ating Junior Official or Junior High School Official Enrollment for SY 2021-2022. So, yan lang po yan. Yan. So, mga bata po mag-fill out ng form hanggang sa dulo po at ang pinakang last niyan is to upload their card or Form 138 and then ang kanilang authenticated live birth from NSO before or PSA na siya sa ngayon. Okay po? So, para po pagka may magtanong sa inyo paano mag-enroll, ito lang po. At mayroon din po rito ang option sa right side. Okay? Senior high school enrollment or junior high school enrollment. So, click lang po natin itong mga options na to. So, kung senior high school naman ang mag-i-enroll, so ito po. Siyempre, meron pa tayong napag-usapan na yung ating mga previous na sections ay turnover na lang sa next na mga advisors para hindi na po mahirap ang pag-enroll sa kanila. Ano? Pero pag mga transferee at mga incoming grade 7 at incoming grade 11, para makuha po natin yung kanilang data, so dito po sila mag-i-enroll sa ating website. Okay po? So, thank you so much for watching. I hope po na nabigay ako ng konting liwanag doon sa mga katanungan na medyo nagpapagulo sa ating mga isip kung paano po tayo maka-avail ng mga hinihingi ng ating Central and Division Office. Okay po. Salamat. See you around. Bye-bye.